Okay, maglalagay tayo ng headlight switch dito sa Yamaha ytx 125. So, yung proper na paglalagay ng uh, headlight switch kasi yung iba pag gumagawa sila ng headlight switch, minsan nawawala na yung kanilang passing light pag nagkabit sila ng headlight switch. So, ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng headlight switch gamit itong uh, clamp switch. Ayan, yung mga bagong clamp switch ngayon na ano dito kakrampo lang dyan sa handle ng ating uh, motor. Yan. Okay? Tapos, kailangan nyo ng isang metrong wire. Ito. So, medyo makapal-kapal na wire or manipis. Walang problema. Basta isang metrong wire. Gagamitin natin yan sa pag-modify doon sa uh, passing light. So, tatanggalin natin yung kanyang headlight. Yan. Tatanggalin natin yan. Tapos, tatanggalin din natin yung ito kasi mayroon tayong imo-modify diyan. Mayroon tayong gagawin sa kanyang passing light. So ito yung kanyang passing light. Kasi karamihan pag naglagay sila ng switch dito sa YTX, nawawala yung passing light. So tatanggalin natin yang dalawang yan. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suporta na aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede niyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpawiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Ito na yung sakit ng ating headlight switch. Para matanggal natin itong switch na to, ito, para matanggal natin, kailangan hugutin muna natin yung mga sakit dito. So, hugutin nyo lang yan. Pati itong mga, mga to, mga high, itong uh, signal light, left and right. Huwag kayong mag kasi hindi kayo maliligaw kapag sinauli nyo Kasi, coding to coding lang siya. Parehas lang sila ng kulay. Kung ano yung kulay niya, itatapat mo lang sa kulay nung uh, socket. sakit. Tapos, tanggalin na natin to para ma-modify natin yung ating passing light. So, ito na yung ating switch na tinanggal gaya ng sinabi ko kanina, yung iba pag naglalagay ng headlight switch o pag pinapatay nila yung headlight ng YTX, ang nangyayari, nawawala yung uh, passing light. Makakapassing light lang sila kapag bukas yung headlight. So, sa atin, iibahin natin yon Dapat, makakapag-passing makaka light ka pa rin kahit napatay yung headlight. So, yun, yun yung gagawin natin kasi yun yung magandang gawin yung kahit patay yung headlight mo, makakapagpasing ka pa rin. Okay? So, ayun yung ituturo ko sa inyo kung paano gawin yon So, tanggalin muna natin to para mas malinaw kung para saan yung wear sa loob. Tanggalin muna natin itong isang tornado dito para makita natin yung mga wear talaga nya. Oops. Yan. Okay. So, dito sa switch ng passing light, Meron kayong dalawang wire na makikita rito. Ito, yung switch ng passing light, may dalawang wire siya. Meron siyang kulay blue na wire. Ito, blue wire. Tapos meron siyang kulay puting wire o white wire. Papunta yung, papunta yung puting wire dito sa mismong high ng ating headlight. Yung kulay dilaw ng Yamaha, high 'yun. Tapos itong blue wire nakakunik siya doon sa main supply ng ating high and low dito sa kulay blue rin. Kita nyo? So, ang gagawin natin, itong blue wire, <clears throat> puputulin natin itong blue wire ng passing light. Puputulin natin yan. So, ikakat natin dito. Ang kailangan natin na wire, yung galing doon sa mismong passing light. Yung galing sa high and low, hindi na natin kailangan yon So, tapos yung pinagputulan nyo, itago nyo, i-secure nyo lang. Gaya, gaya nito. Okay. Okay na yan. Tapos itong blue wire na galing mismo ng ating passing light. Itong blue wire na to, ito yung kailangan natin. Yung mismong galing ng passing light dito. Yung switch ng passing light. Dudugtungan natin ng wire yan. Tapos ipapagapang natin. Gaga Ibig sabihin, gagawa natin siya ng sariling linya niya. Hindi na siya nakakonek doon sa main supply ng high and low para pag nakapatay yung headlight nyo pupwede kayong mag-passing light kahit patay yung headlight So, ito yung purpose natin kanina kaya kailangan natin ng isang metrong wire para dito sa switch ng ating uh, passing light So, dudugtungan natin yan tapos ipapagapang natin ng maayos doon din sa grupo ng wire ng switch para hindi nakalitaw yung wire na idudugtong natin Tsaka, isa pa palang advice ko mga katropa huwag kayong gagamit ng switch na yung ordinary, yung square na switch, yung nakikita nyo sa screen nyo, huwag kayong gagamit nyan kasi nga, made, ma madaling masunog, hindi niya kaya yung init ng, hindi niya kaya yung init ng headlight. Sa kanya napupunta yung init ng headlight. Kaya nangyayari, nagkukulap yung kanyang uh, cover, yung kanyang body, nagkukulap siya. So, nasusunog siya. Huwag kayong gagamit nyan. Pag usapang headlight, huwag kayong gagamit ng ganyang switch kasi yung switch na yan hindi yan pang headlight pang accessories wear yan pang, pang accessories na lights lang yan katulad ng LED lights ganun pero pag headlight tapos lalo, na yung headlight nyo ay ordinary bulb huwag kayong gagamit ng ganyang switch so ang gagamitin niyo yung heavy duty na switch katulad ng clamp switch halo switch yan yung gagamitin nyo okay So ito, isiliado muna natin itong mabuti para hindi sumaya dun sa ating handlebar Yung kanyang, uh, uh, yung pinagdugtungan natin So ito na yung ating dinugtong Ayan Galing siya dun sa mismong switch ng ating passing light yan galing siya mismo, ayan yung kailangan natin So ito, itong dinugtong natin na wire, ilalagay natin to sa accessories wire ng motor Sa ECC ng motor Okay? Ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano ba yung accessories wire ng YTX. So, ang gagawin muna natin, ipapagapang muna natin siya dito. Pero doon sa loob ng tube para malinis tignan at hindi makikita yung wire na dinugtong natin. Okay? Pagapang muna natin. Okay, ito yung switch natin At ito yung pinagapang natin Yung sa passing light Ito yung pinagapang natin kanina Itong kulay itim na wire Ito Ilalagay natin to sa Accessories wire ng ating YTX So ituturo ko mamaya sa inyo kung ano ba yung accessories wire ng YTX So sa, sa ngayon Ibabalik muna natin itong switch Doon sa Dati yung handle switch yan I, i ibabalik na natin lahat. Sasaulin na natin lahat. Yung switch, ilalagay dito sa handlebar. Tapos yung choke, ibalik na yung choke. Tapos ibalik na yung sa headlight. Tapos yung mga sakit ng headlight, ibalik na natin. Okay, ibalik mo na natin lahat. Ito na yung ating switch na ilagay na natin. Tapos dito naman sa kabila, na ilagay na natin yung ating clamp switch. Ito. Ito yung gagamitin nating Uh, patayan o switch ng ating headlight. So, mas matibay ito kumpara dun sa square na switch na ginagamit natin. Ito yung kanyang wire. Yan. Yung green tsaka yung black ng black na meron lining na ay white na meron lining na black. So, ayan yung wire ng ating clamp switch. yan Ito. Ito yung wire nya. Okay? So, ang unang gagawin muna natin itong dinugtong natin ng wire dito sa passing light yung ito yung dinugtong natin sa passing light kanina ilalagay natin dito sa brown na mayroong lining na blue dito sa ignition switch o kaya doon sa light brown so yung itong karugtong nito yung brown na mayroong lining na blue ang karugtong niyan ay light brown so diyan yung ilalagay sa wire na yan ito isusuksok niyo lang diyan sa Uh, kanyang uh, sakit, So, itong pinagapang natin na wire na galing dito sa uh, taas doon sa passing light ilalagay natin dito sa brown na mayroong lining na blue o doon sa light brown wire ng Yamaha Yun yung kanyang accessories wire Okay, ito na yung ating uh, wire na pinagapang kanina, nilagay natin sa brown na mayroong lining na blue yung passing light na minodify natin kanina ito itong passing light na to yung pinagapang natin na wire nilagay natin sa brown na mayroong lining na blue or light brown nakikita yung karutong niya light brown yan ay yung uh, passing light ay yung accessories wire ng Yamaha YTX yan yung light brown yan next natin dito sa socket ng ating switch meron kayo makikitang yellow na mayroong lining na red ay yung main supply ng ating high and low. Tatanggalin natin sa switch 'yan. Dito ay sa kabilang socket, yung, katak, yung katapat ka tapat niyang socket, may makikita kayong wire din na yellow na mayroong lining na red. Tatanggalin din natin sa socket 'yan. Silang dalawa tatanggalin natin yung yellow na mayroong lining na red. So ito na, natanggalan natin yung yellow na mayroong lining na red. Ayan, tinanggal natin dito sa sakit na to. Tapos ito namang isa, papuntang switch naman to, tinanggal din natin dito sa pagkakasakit. Ayan. So, ang gagawin natin, itong dalawang wire na to, ilalagay natin to dito sa wire ng ating uh, clamp switch. Ito, itong wire na to. Itong wire na to, ito yung clamp switch natin. Ito yung gagamitin nating uh, pang patay dun sa ating headlight. So, itong wire ng clamp switch, ilalagay natin dito or dito. Walang baliktaran to Pwede dito or itong green, pwede rin dito or pwede rito. Walang problema dyan. Walang baliktaran. Basta, yung dalawang wire ng ating clamp switch, tig-isa silang dalawa dito. Walang baliktaran yan. Okay? Ilagay muna natin. So, ito na. Nailagay na natin yung ating dalawang wire ng clamp switch. Ito, isang wire dito sa yellow na merong lining na red yan Tapos ito namang kabila, yellow na mayroong lining na red papuntang switch na ilagay na natin. yan Walang baliktaran yan. Basta pag ang mga switch na dalawa lang ang wire o dalawa ang, dalawa lang ang paa, basta switch, walang polarity yan. Okay? Walang baliktaran yan. Tapos, ibalik na natin yung mga dapat ibalik at testing na natin. Okay, naibalik na natin yung mga dapat ibalik. So, i-on natin yung motor. Tapos, paanda rin natin. Yan. Okay. So mapapansin niyo, patay na yung ilaw niya. Yan, hindi na hindi na siya automatic na naka-on yung kanyang ilaw. So yung pag i-on mo yung ilaw dito sa clamp switch, ayan. Tapos high and low, normal yung high, high and low niya sa switch ng high and low. I, i, i high and low natin, ayan. Tapos pwede mo siyang patayin. So habang nakapatay yung ilaw mo, po kang mag-passing ito. Okay, po pwede kang mag-passing kahit nakapatay yung ilaw mo. Hindi katulad nung ibang <clears throat> ano, gumagawa pag nakapatay yung ilaw, hindi ka hindi ka rin makapag-passing. So sa atin, kahit patay yung ilaw niya, makapag-passing light ka. So, yan, maganda siyang tignan at normal lang yung gamit mo doon sa headlight mo. Okay? So, yun lang mga katropa. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang suporta. Ah. Sana sa tagal ng panunood nyo ng aking mga tutorial ay marami kayong natututunan at nagagamit nyo sa inyong motor at sa inyong panghanap buhay. Dagdag kita rin to mga katropa. Thank you. God bless sa inyo lahat mga katropa. Ride safe at bye-bye. Babu!